What's up everybody? Welcome back to our channel. And today, meron tayong French fries party. Yes, French fries overload French fries. from Potato Corner. And happy 25th anniversary Potato Corner. 25 years na pala kayo, hindi namin alam. Feeling ko Tagal na pala mga nila. 2 years pa lang kayo. Nasaan kayo ng 25 years. Kung bago pa lang kayo sa aming channel, huwag nyo kakalimutan mag-subscribe at like our videos. And today, meron tayong 4 flavors ng Potato Corner. So we have cheese flavor, barbecue, sour cream, tsaka chili barbecue. so ano kayo pinagkaya? Siyempre, kita Lasa. naman. Dahil Yung kulay. chili barbecue and barbecue. Pinagkaiba nila is Maangang yung chili, syempre chili, tapos yung barbecue. That's enough! Cheap! so without further ado guys, sasakit na naman yung tiyan namin. And bago pala yun, gugutumin na naman namin kayo. So guys, Kakain na naman kami. tara, kain tayo ng french fries. So, yun. Gusto ko yung sour cream. Sarap. Guys, Lambot na siya. good luck na ulit sa tiyan namin. Oh, you're a pig. Iba-iba na naman yung lasa. Sarap. Ang dami pa lang ako. Kaya natin gulawa. So guys, ang sarap ng cheese. Siyempre, pag french fries na may cheese, na may flavor, cheese agad yan. Pero, sa apat na to, ang natikman ko pa lang is Barbecue. yung barbecue. Ako Ikaw, din. barbecue pa lang din. So, ngayon pa lang tayo makakatikim ng Sarap yung sour cream. sour cream, Cheese, cheese, tsaka and chili barbecue. Parang ako ng chili barbecue kasi hindi ako may sumasa. kung mahilig ka talaga sa cheese, well, dito ka. Pero, yung barbecue, may kakaibang lasa. Ang sarap. Kumbaga, ano talaga, parang nakakaboost ng appetite. Hindi naman masama. Nakakaboost ng appetite. I mean, parang, Nakakagana gano'n. and syempre guys, para hindi tayo mabulunan, May tubig kami. Zero. Tubig. so, welcome our drinks. Zero. Zero. So, yun guys. Syempre, You're disgusting. Ay pa. so ngayon naman, titikman natin itong sour cream. Nabi ka, masarap. Sarap. Sarap naman. Nalalasan mo yung sour cream. Yun pala. Kulang sa sauce yung kuha ko. Ito, ang dami na guys. Ayaw, naranasan ako dun. May pag-green-green. Ayun, gulay. Onion bits, joke. Sour cream is onion bits. Pauso. Ayun, ang sarap niya guys. Sarap. And, natikman na natin itong barbecue. So, tikman natin itong chili barbecue. Kung Sagad-dagam ako. ang pinagkaiba nila. And yun nga guys, makanghanga siya. Pero present sila ng lasa. Parang palit na siya ng pagka-barbecue. Pero, Maanghang nga. mas maanghang siya ng times 12. Joke. Ayoko na yan. Sa barbecue. Ako mas... Okay lang sa akin kasi lang. Kung ikaw lang kakain mag-isa, Hindi kaya. Sobrang anghang. hindi mo yun kakain. So, we encourage you guys na kumain ng french fries na kasama yung mga kaibigan nyo. Yes.
Kasi pamilya nyo or special someone. Ang boring Kasi- kasi pag ikaw lang yung kumakain. Kung kakain mo mag-isa, hindi ka lang mag-board. Mauumay ka pa. So yun guys. Kumain na kayo ng kumain. Just like us. Harap. Itong Lunch price na yan. chili barbecue, 85. Size niya is jumbo. Jumbo. Tapos ito namang Sarky, ang size niya is mega fries, 110. Same as sa barbecue, 110. Tapos itong cheese, 85 din. Ang mahal niya lang guys. Oo nga, mahal siya. Tapos Pero kala namin konti lang, marami pala. okay lang na kumain ka dito. Wag lang sobrang dami guys. Yun. Hello kay Stephanie na aking best. Favorite niya kasi itong potato corner na barbecue flavor. As in. And sa tuwing bumibili siya nito, ako lagi yung umubos. Pati si Georgia, kasama namin umubos ng barbecue flavor niya and si Maan. Ang mga wild cats. Wild Dots. Meow! So yun, Steph, kung nanonood ka ngayon, alam ko na yung gift ka. And, Bumalik ka na best. bili ka na. And we need help din pala. Punta ka na lang dito, ubusin natin to. Dahil ang dami na. Pero piling ko maubos natin to. Yung barbecue flavor, mauubos ko. Well, sabi itong maanghang, ayoko ng maanghang. Okay. Dito tayo sa makan, guys. So yun guys, buti na lang kanina sa potato corner, medyo walang pila. No, nauna tayo kasi alam mo naman pagka sa potato corner, di ba? Marami bibili, tapos matagal matagal maghintay kasi matagal maluto. Ang 10 minutes per salang nila. No, akala ko, kapag bumili ka doon, I mean, basta sa masamahin na yan, yung parang cake lang nila doon. Yung pala, kilo, bawat sana. bawat salang. So guys, kung pupunta kayo sa potato corner, tignan nyo na kung may pila, wala. Depende sa size kung ano yung kilo. And kahit saan ako magpunta, may potato corner. Sobrang sigat niya. Diba? Dami ng mga tindahan. 25 years na pala itong potato corner. Matagal Hindi na ko niya. alam. Akala ko talaga nung parang sumikat to. Di ba Mga parang last sumikat 5 lang to? years lang. Last, Ganun. Tapos, binabasa ko kayo habang bumibili tayo. So, 25 years. Wow! Kaya pala nasabi mo, ay 25 years na pala to. Gulat din ako eh. Sa kita nyo naman yung mga nakakalahati na. Ibig sabihin, yun yung masarap. Yes, itong sarkim, sa itong So, barbecue. Sa lahat ng mukbang natin, pinuuna tayo natin ubusin yung masarap. Oo. At yun, masarap din naman itong cheese. At sobrang cheese lang. And yung pagka-cheese niya, normal lang sa akin. Masarap siya pero hindi ko gusto. Honest review lang. Para sa akin, hindi ko siya gusto. Para siyang Ako din ng normal cheese. lang sa akin. And itong sour cream naman, same, masarap din siya. Pero, sakto lang din siya para sa akin. Next sa akin siya sa cheese. Ako, sakto lang. Alam ko ayaw mo Sarap ng lang. barbecue, not chili. Saka milig sa banghang. Ito gusto mo, itong barbecue lang. Halata, ubos na oh. Tsaka ito sour cream, masarap din. Masarap ng sour cream. Kaso next sa akin dito, then, etong chili barbecue, siyempre number 1 pa rin siya. Wow. So guys, ano kung- yung best seller niyo? Siguro barbecue mo. Go. So guys, comment down below kung ano yung favorite niyo dito sa mga flavors na to. Yes. And, para alam natin. Share lang tayo. Share ko lang. So guys, kung bibili kayo ng gato karami, dapat hindi lang kayo dalawa. Mas marami pa. Dapat apat kayo, kaya 5.
So guys, yun nga, masarap tong potato corner. Lalo na pag nag-movie marathon kayo. Bonding with the family, Ano bonding ginagawa with mo? friends, something. So, lalo na ngayon, Halloween na. Mm-hmm. Ang daming mga horror movies dyan. And bagay na bagay itong Potato corner pag Potato- manonood kayo ng sine. sine and sa bahay. Hindi marathon. Yun yun. Mamayang gabi, kung mag-movie marathon kayo. So yun guys, paubos na siya. Hindi pa? Hindi pa rin. Alam ko, maraming may favorite sa inyo ng potato corner, di ba? Yes. And french fries. Kasi So, sikat talaga yung potato corner, di ba? Ngayon, nilabanan niya lahat ng french Kaya fries. nga ko siya, sikat na sikat siya. Ang daming bumibili talaga sa kanya. Sa kanya talaga. Kaya, So guys, dahil dadalaw lang kami, ang daming price na to, hindi naman na naubos. So guys, sana nagustuhan nyo ulit yung yes! other episode ng Gutuman, Tikiman, at Nakawan, kung ano-ano pa, chibugan, lapangan, lahat na. so we hope na nag-enjoy kayo sa Yes! video namin. And don't forget to subscribe. And like our videos. So yun guys, see you on our next video. And Bye-bye! kakain na naman tayo next video.